subscriber ko. Kaya lang mataas pa, hindi naman naman. Hindi nasa 100 na lang yan. Nasa 200. Ayan. Hinahangin. Ang ayaw ko na hindi. Ayun. Ayun o, yun o. Ayun yung nakikita. Hindi pa naman nakikita. Malayo ko eh. Kita na. Mata ka lang. Kita tayo. Dalaw ka natin. Ayun, lumalapit ka lang. Nahirapan din siya ngayon. Nahirapan siya. Uy, ayaw pila.